What a song. Amen? Well, sabi ng Panginoon naman yan, ye shall know the Lord, ye shall know the truth, and the, the truth will set you free. Tama lang naman yan. alam nyo, naintriga ko doon palang sa pamagat eh. Parang, para yatang para sa mga kabataan itong nagsisigaw na ang puso ko y! malaya na! Pwede nang umibig uli. Ganun ba yun? Ay, iba pala. Ang sabi, Ano? okay. Praise the Lord that we could have that freedom, that joy, that peace. At sa lagi kasama natin. Tandaan niyo po ito. Pag laging kasama niyo si God, sabi ko nga, that journey will just be like a garden. You're walking in the garden if you are always right with God. Ah, pambihira. Yun ang buhay na hinahanap ng marami. Wala sila noon. Di nila matatagpuan sa pera yan. Di mo yan matatagpuan sa, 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 sa kwan, sa tinatawag na popularidad. Hindi. Kaya tingnan mo buhay ng mga artista. Ang gaganda lang yan sa mukha kasi nagpaparitoke lagi. Pero sa totoo lang, ang puso niyan wasak. Ang buhay niyan wasak. Bakit po? Lahat ng anak panganay. na nawaan niyo, ibig kong sabihin, grabe yan diyan. Pero pera, pera. Marami pera dyan. Ang problema yon eh. Pinapakita ng nila yung kuan yung, yung, yung kanilang mga mansion. Eh, di ba? Na, na, yung mga, mga, artista, pinicture nila yung mga bahay nila kung gaano kagaganda. Po. O, oh, kagano kalalaki, gano kalalapad. Tama, hindi. No? Sabi ko, ganda, no? Tayo naman, dahil wala tayong ganun. Sabi ko, na ganda, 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 ganda. Sana may ganyan nila kong bahay. Now, makinig kayo may Bakit kaya pinaganda ng pinaganda nila mga bahay nila? Bakit po? Kasi sa loob nila ang pangit. Di lang ma sa loob eh. Kaya kailangan tumingin na lang dito sa labas. Di ba? Pag pressure na pressure ka, kinakailangan sa paligid mo maganda. Layo, pag hindi, baka magbigte ka. Tama, hindi. Tayo, kahit na bahay natin, bahay kubo, sabi nyo, ang halaman doon ay sari-sari, hindi. You know? Tayo, kahit ang bahay natin, kasimple lang, pero pag you have the Lord, you can enjoy your family. Amen? Peaceful ka. Kahit napakamukamote. Taya, pahalahalaman. Amen? Ayos na eh. Ang sarap ng buhay. Bakit? You have peace with God. Yun ang hindi hindi kayang palitan po ng salape. Hindi makukuha yan doon. Kasi sila, ang gaganda na ng buhay, ang gaganda na ng, ng kalagayan, pero makikita nyo, ang buhay miserable pa rin. Hinahanap sa pita ng laman, wala pa rin. Wala pa rin. Bakit po? Because they don't have the real hope and real enjoyment that can only be found in Jesus Christ. Amen? We have that kaya hindi ko pagpapalit 'yan. Amen. Aanhin mo man dito sa mundo, 'di ba? Wala ka naman sa Panginoon. Ay, eh, magusto ko na sa Panginoon at least for eternity. Amen. Nakareli na ba kayo? Okay. Open your Bible now. Come on. Open your Bible in the book of Matthew. Dito tayo sa Matthew. Okay. Ha? Huh? Matthew, magsimula sa verse number 25. Follow me as I read it to verse number 34. Okay? Matthew chapter 6, magsimula sa verse number 25. Okay? To verse number 34. Nandyan na ho ba kayo? Magsabing amen! Okay? Magsmile nga kayo sa katabi niyo at sabihin niyo, kapatid ko, ang ganda mo. Paglalaki, sabihin mo naman ang pugi mo ang ganda mo, kapatid ko. Yan. Para maganda naman. Para may iba naman. Tingnan nyo, nakasmile kayo pag ganon. O, oh, di ba? Okay. Huh? Okay. Okay. Well, let's go na. Let's go na. Salta ng Diyos. Okay. 25. 25. Sabi sa verse 25, Therefore, I say unto you, take no thought for your life. What ye shall eat, what ye shall drink, nor yet for your body what ye shall put on is not life more than meat and the body more than raiment behold the pulse of the air for they sow not neither do they reap nor gather into barns yet your heavenly father feedeth them are ye not much better than they which of you by taking thought can add one cubit unto, this, unto his stature and why take ye thought for? Amen. Consider the lilies of the field, how they grow; they toil not, neither do they spin. And yet I say unto you, that even Solomon in all his glory in all his riches was not arrayed like one of these. Wherefore, if God so clothed the grass of the field, where today is, which today is, and tomorrow is cast into the oven, shall he not much more clothe you, O ye of little faith, Wherefore, therefore, take no thought, saying what ye shall what what, we, what shall we eat, or what shall we drink, or wherewithal shall we be clothed for after all these things do the Gentiles say for your heavenly Father knoweth that ye have need of all these things. But seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Take therefore no thought for the morrow, for the morrow shall take thought for the things of itself, sufficient unto the day is the evil thereof. Pagpalain ng Diyos ang kanyang mga salita, tayo po manalangin, amang banal na kilang Diyos, Bless us now as we go to the message again. we pray, Lord, that your holy Spirit be, our, the be the best teacher our midst, speak in its heart in a very special way and personal way. I pray, Father, that just use me as your mouthpiece, your wisdom, your principles will be the one that will be preached and disseminated. And Lord, I pray that your augmenting will be to us, to me as the one that will speak. And to them that will be receiving the message Lord that it will inspire our hearts bless our viewers I pray Father that today once again even the, the, the verses that were so familiar to us you will add something on the things that we have no we have uh, known already Lord and we pray that you will inspire us with a challenge and with a message that we have Pagpalain niyo kaming lahat sa oras na ito Ito'y aking dalangin in Jesus' name. And all the people say, Amen. And Amen. Mga minamahal ko, sa umagang ito, ang minsahi natin, pinamagatan kong considers of life in this crisis. Mga bagay-bagay na kinakailangan natin ikonsidera kahit na may COVID-19. Actually, this, this, this was written, wala pang COVID. This was written. Wala pang mga problem problemang maraming nadanasan ng mundo. Pero ginagawa na ng Diyos pinapahayag na sa atin para tayo po ay makalmante at kung saan tayo po ay will be peacefully living in spite of what happened in life. Amen! Amen! Now, ang bida natin ngayon, Mula sa salita ng Diyos is the nature. Ang bida natin, nature. Ang bida natin ngayon, mga halaman. Sinong mahilig sa halaman dito? Ay. Amen! Ang bida natin ngayon ay mga ibon. Oh, Amen! Bida ko yan, gusto, gusto ko yung ibon. Bakit mo? na akong ibon eh. Okay? Ang bida natin ngayon ay mga malilinggit na mga hayop na kung saan kinakailangan natin kapulutan, kakunan natin ng dunong at karunungan magtuturo sa atin. Amen? Kaganda. Amen? Marami na kayong narinig dito sa mensaheng ito, sa, sa mga verses na ito. But I want to present something that is different today because I really believe ito ay tutulong sa atin upang marilib tayo sa ating mga worries, marilib tayo sa ating mga stresses, marilib tayo sa ating mga uh, tawag ito, mga agam-agam uh, sa buhay na ito dahil ito ang ang ating winoworry araw-araw. Ito po yan kahit sinong tao. Ito po yan. So ngayon, gagamutin ni God. Nandiyan sa kanya mga salita ko nung gagawin. Amen. Now, napansin ba ninyo? Ang unang bungad sa verse 25 ay therefore. Mapapansin niya therefore. Okay. Therefore, wherefore. Okay? Therefore, wherefore. Paulit-ulit yan. Take it, therefore. No thought, pambihira. Bakit po? Yang statement pong yan, yan po ay concluding statement. Hindi po yan statement pang umpisa. Yan pong statement na pinali. Tapos na lahat. Nakplansa na lahat. Hello? Okay, naka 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 set up na lahat, sinat up na lahat ng Panginoon kaya hindi ka na mag-worry sa buhay Kristiyano mo. Hello. This is the, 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 the well done statement. It is the ended word. Okay? The final word. In man's worries, concerns, anxieties, and stresses of everyday's needs. Tama ba? Tanong, kayo ba'y may everyday's needs? Wala. Meron. <laughs> Lahat tayo. Okay? Ngayon, dito po Sinasabi na ng Panginoon na kinakailangan, huwag na nating problemahin yan. Hello? Amen? Pero usually pa rin, problema Ulitin ko. Sinasabi na ng Panginoon, huwag iwo-worry. Huwag po problemahin. Pero, everyday pa rin, pero problema. Mag-agree naman kayo kung totoo. Kasi ito yung problema nyo talaga ito eh. Pero problema talaga natin ito eh. Pero nasabihan na tayo hindi magproblema. Ano ba mga problema natin? <laughs> expenses. Hello? Pero problema natin, panggastusan. Mag-amen naman kayo. Amen? Ano pa? Mga utang. <laughs> mga bills, mga bayarin. Ano yung mga bayarin natin? Elektrisidad. Interes sa utang pag may utang ka. Ha? Pagkain? Amen? Pananamit? Okay? Mga bills mo. Oo. May telepono ka, may wifi ka, may, may, uh, oo, kung ano, ano yan. Sinabihan na natin, na tayo ng, don't worry about it, but we really worry. Realidad, hindi. Totoo, hindi. Oo. Ngayon, bakit hindi ka nagagamot? Kasalanan mo rin eh. Sinabihan ka na huwag mag-worry. Sino dapat mag-worry dyan? Alam nyo, mga kiring ka pag kayo worry ng worry sa mga pangailangan nyo at babayarin nyo, ito, mga kiring Ha? Pinapahirapan nyo lang sarili nyo. Tanungin ko kayo, mula-mula hanggang ngayon, na nakarating ka na sa edad na ganito, pinubayin ba ni God ang kapangangailangan mo? Hindi. Nakaprovide ba? Hindi. Inaprovide pa dahi. Eh. Bakit i-worry mo pa? Hindi naman nagkulang si God. Dapat pinatay ka na lang niya eh. Hindi ka na makarating sa ganitong oras. Ganitong panahon. Laging problema namin, bills ng kuryente kasi ang laki. Hello? Kaya lagi sinasabi ni Mrs. sa akin yan, Di mo lang kasi alam ang ating mga bayar. Anong hindi alam? Alam ko. Paano bayarin? Pero hindi ko, hindi ko lang nilalagay ang utak ko doon kasi pag inilagay ko yung utak ko, lalo akong makalbo. Or either, ang dami la, la, la na naubos eh. Or either, puputi. Pero ako'y naniniwala sa pangako ni God na hindi niya kailanman ako at tayo ipapahiya at pababayaan. Oh, Gawin natin ang alternatibo natin. Pero may paraan si God eh. Tawang ko sa inyo, tapos pressure rin lang si Mrs. pag dumating na talaga doon sa ang lapit-lapit na yung yung isang araw na lang o araw na ito, wala pa siyang perang pambayad. Yun lang naman yun eh. Kaya ako, ayaw ko mag-focus doon sa utak niya dahil pag kami po ay magdalawa dalawa nang magkaganon, sigurado mabubuang na kami. Kaya, kung minsan yan, lalakad lang ako ganyan. Pag, pag pressure na so much, or kukunin ko baril ko, mang, mamaril nga muna ako para ma maalis. Pero doon pa lang, kahit na anong ginagawa ko dyan, ang utak ko, Panginoon, mapapahiya, gawain mo. Panginoon, pag walang paraan, ikaw rin. Hindi ako. Ano ang ibig sabihin? At mayroong gagamitin at gagamitin si God when it comes sa mga needs. Ano nga niyo ba, mga mga... mga, Ganon din sa inyo. Sa amin, malaki-laki lang. Kasi lahat ang aming iniisip sa inyo. Sa inyo lang yan. Yung sa inyong bahay lang. Sa inyong pangailangan lang. Tama, hindi? Kaya alam nyo, magaan pa rin ang dala nyo. Dahil po ano, mayroong kayong aasahang trabaho, mayroong nagtatrabaho, mayroong kumikilos. Eh kami, wala eh. Aasa lang tayo sa offering. Tindingnan natin kung kakasya opreng offering. Pag hindi, kumasya. Wala tayong magawa. Pagtiwala lang tayo sa Panginoon. Gaganahin mo na naman ang ano. Ah, ganahin na naman natin santay tayo pwedeng mag-loan, mag, mag, mag mag-loan, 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 Pagkatapos, pag nakaloan, pak, banat dyan. Para ano, hindi na tayo Kasi sa amin talaga, pag may utang, talaga pong kahirap. Kaya pag may bills, mapahiya tayo eh. Amen? Simbahan pa naman. Ano na naman -na -na, yung ibig sabihin mga kapatid ko? O ganoon. Pero sinabi na ni God, sinabi na ng Panginoon na, Huwag kayong magulumiha. Huwag kayong mag-worry. Tama? Amen? Oo. Mabilis kayong tumanda pag lagi kayong worry ng worry. Amen? Sabi ngayon lang yan, pambihira, ang, ang edad mo ay 16 years old pa lang, pero ang mukha mo ay parang 60 years old na. So alam nyo, na, na parang akong napangitan dun sa mukha ko, para akong dun sa, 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 sa sa aking sa picture sa what? So, parayatang dami kong eyebag ah. Dami kong parayatang sabi ko ka-pressure ko naman diyan sa mukha ko. Hindi niyo inayos kasi dapat pinaganda niyo ng konti eh. kahit na nilagyan niyo ng Hindi <laughs> ba? Eh di na. Ano na Amen. Kung nawa-nawaan ibig ko sabihin mga kapatid, talagang, talagang, kaya isinulat ng Panginoon yan para gagamutin talaga yung ating mga sitwasyon, lalo na sa pandemyang ito. May ang mga business new down. Maybe mas malaki ang, ang iyong expenses kaysa pumapasok. Hello? So anong gagawin? Iwag ka nga nang mag Amen? Amen? Tapos ito, gumawa si God ng, gumawa si God ng, ng, ng mga ma pahambing. Kahit ito, ha, matuto tayo sa mga pahambing ni Lord. Maniwala kayo. Simple-simple ang hinambingan niya. Eh. Okay, tingnan natin isa-isa nga. Ha? Okay, ha? Yan ang ating mga kwan, ha? Yan ang ating mga winowori, ha? Okay? Amen? Ha? Palagay ko lahat naman siguro gumaganyan. <laughs> Kaya tamang tama ito, eh. Cure ito, eh. Move, move. Sige. Move tayo. Una. Ito. Unang punto. <laughs> little birds. Ayan. Amen. Yan muna. Verse number 26 and 27. Tingnan nyo. Tingnan nyo. Behold the pounds of the air. Sabi ng Panginoon, Hey! Wari kayo ng wari. Nais ko munang mag-relax nga kayo. Okay. Tumingin kayo sa mga ibon. Ayan. Tumingin kayo sa mga maya. <laughs> Tingnan nyo sila. Behold the pulse of the air. Ha? Para matuto kayo. Amen? Kung minsan po kasi, pag nakakonsentrate tayo dito sa problema, hindi natin napapansin yung iba para bagang tayo na ang pinakakawawang tao sa balat ng lupa. Hello? Amen? Okay, tingnan nyo ito. Tingnan nyo yung mga ibon. Sabi niya, hindi sila nagtatanim. Hindi din sila nag-aani. Hindi din sila nag-gathered into barns. Pero sabi niya, Yet your heavenly Father, sino nagpifed sa kanila? Ang tatay natin sa langit, nagpapakain sa kanila. Amen? And are you not much better than they? Tanungin ko kayo at sa, last ng question na, sa last na yan, ang question na yan, hindi ba mas maigi kayo kaysa kanila? Hindi ba mas maigi tayo kaysa kanila? Oh, may pa na eh. Eh, parang hindi. Ang bihira, no? Amen? Balik tayo doon. Gusto kong titingnan niyo ito. Okay, tingnan niyo po. Little birds never work. Hello? Hello? Wala silang aasahang pagkain. No food yan. No food. Ang una dyan, food. Ha? Huh? Their daily needs. Wala silang food reserve for their daily needs. Tanungin ko kayo. Mayroon, ka bang, mayroon pa ba kayong bigas sa bahay inalisan nyo ngayon? Mayroon wala. Mayroon pa kayong ulam, inalisan nyo sa bahay nyo. Maraming dilata doon. Marami. Oh, ididaig nyo yung ibon. Wala siyang ipon. Araw-araw. Amen? Tingnan nyo yung logic. Reason. Totoo eh. Pero tayo, adami tayong ipon sa bahay. Ang dami! Pero inuori pa natin. Hello? Kasi, kahapon itlog. Mayang gabi, walang ulam, itlog na naman. Pasalamat ka pa, may itlog! problema kasi pag sabi, itlog na naman, naghahanap ka ng iba. Hindi ka kontento kung ano nandyan. Gusto ali. Oh, hindi problema si God. Ang problema ikaw, nag-provide na ang God ng itlog, magre-reklamo ka pa. Amen ba? Okay ba? Simpleng mensahe ito, pero reality ito. Bakit tayo nag-worry tungkol sa food na mayroon tayong reserbang mga food? itong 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 maliliit na ibon ito wala wala silang nakaimbak pero hindi sila nag -worry. bakit po nagtitiwala sila sa ama sa langit papakainin sila hello tayo eh, from hand to mouth sila from soil to mouth Amen? Amen? Sabi ko, pampihira talagang tao, no? Sinabihan nang hindi mag-worry. Lalo na mga Kristiyano, nag-worry pa rin. Hindi ko lang bakit. Una, pinapakita ng mga ibon na sila totally dependent kay God. Hindi kaya tayo, hindi tayo totally dependent to God. Dependent pa tayo dito sa magagawa natin. Hello? Think! Amen? Ganang lesson, ano? Letter birds never work, but they are fed. Tayo, may mga trabaho pa. Anong katakot natin? Tayo, makawork pa. Anong katakot natin? Amen? Kaya dapat pasalamat tayo. Mas maigi ako kaysa ibon. May ipon ako, sila wala. May reserba ako. Siguro isang buwan, sa, sa, sa laki ng katawan kong ito, sa laki ng tiyan kong ito, hindi ako magburuwoy kung anong kakainin ko. palakay ko naman, kahit na hindi kaka, ako kakain ng isang linggo, dalawang linggo, hindi pa ako mamamatay. Papayat lang ako. Tama? Amen? Very, very reasonable, very practical, mga kapatid eh. But it's true. Okay? Their daily needs food for their daily needs. Wala. Yet they are fed well by our Heavenly Father. Tapos sabi ni God, hindi ba mas maigi pa kayo dyan? Hindi eh, pipid ko kayo. Pinipid ko na sila eh. Kayo pa? Amen ba? Amen. Next! Little lilies. Ayan. Ganda na. No? Sabi ko sa iyo eh. Simpling, simpling mensahe. Pero kinakailangan mag-is ito ng ating burden. Mag-is ito ng ating cares. Mag-is ito ng ating worries. Amen? Tingnan nyo. Oh, 28 to 30. 28 to 30. Basahin muna natin. And why take you thought for payment? Clothings 'yan. Okay. Consider the lilies of the field how they grow. Kayo mga nag-aalaga ng mga halaman. Tingnan ninyo mga halaman niyo pag nabubulaklak. Iba talagang klase. Ilalabas talaga yung perfect, yung, yung perfect na kulay, perfect. Wala talagang kung ano-ano eh. Ang ganda, tingnan. Pagtingin, pagtingin mo pa lang dyan, oh, relax na, relax na. Ang ganda naman ng bulaklak ko. Ang ganda naman ang halaman ko. Amen? Nakaka-relax talaga. At ang sabi ng Panginoon, kahit na si Solomon pinakamayaman, hindi nakagayak ng ganon. So, sinong gumagayak sa mga halaman? if my Father in heaven provided the food para sa mga hayop, sa himpapawid, sa mga fowls of the air, sa birds of the air. Aba, ang aking ding ama sa langit, ang sang nagdadamit sa mga ano, sa mga bulaklak, sa parang. Oh, hindi kayang gawin ng tao yan. Oh, consider na naman. Amen? The consider of life kasi. Consider the pulse of the air. Ngayon, consider the lilies of the field. Mm -hmm. Ano? They grow. They toil not, neither do they spin. But, verse 29, And yet I say unto you that even Solomon in all his glory, in all his riches, was not able, uh, was was not arrayed like one of these. Ano ba? Wherefore, sabi niya, conclusive na naman, conclusion na naman, If God so clothed the grass of the field, which today is and tomorrow is cast into the oven, shall He not much clothe you? Wow! Amen? Kayo na mga nagtanim ng mga halaman araw-araw, tinitingnan niyo mga halaman niyong tinanim. Hello? Amen? Amen? Concern kayo sa mga halaman nyo. Amen? Eh e dahan-dahan na lulusa yung mga halaman ni Mrs. ko yata dyan eh. <laughs> Kaya pinapunta si Sister Marisa, kapatid, tingnan mo nga yung mga halaman ko, bakit nagkaganito? <laughs> Amen? Pero mga kapatid, <laughs> Alam ni God eh. Amen? ganda, no? Ay, nako sabihin ko sa iyo. Very practical lesson, but very informative lesson for us to consider. Hey, sayo, hey consider nyo. I-consider nyo to. Huwag lang ninyong basahin ang salita ko. I-consider nyo reality ito ng buhay nyo. Consider the lilies. Oh, yung birds of the pulse of the air talking about their clothing, uh, their, their their, their food. Ito naman, yung lilies of the field, talking about the clothings. Amen? They are dressed and clothed ill, elegantly ano in the field. Ang bihira, ibang klase. Gawa lahat ni God yan. Kaya makikita yung mga bulaklak, no? Na, ang mga bulaklak, hindi naman yan permanente. Ilan lang yan eh. Ilang be ilang kwal lang yan. Pagkatapos, ma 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 mawawala na naman. Tapos mayroon na namang. Pero makikita mo, ang gaganda talaga. Lalong-lalong pag ang bulaklak ay nandoon sa kanyang kasagsagan ng bloom. Talagang masasabi mo, perfect talaga eh. Gawa ni God yun. Amen? Kaya ito, magbibuild dapat ng confidence natin ito. Magbibuild dapat na ito ng ating ang ating reliance upon God. Magbibuild dapat ito ng lakas ng loob sa atin bilang mga anak ng Diyos. Amen? O, oh, ano ba ang, ang, ang halaga ng, ng, ng mga bulaklak na yan? Eh, well, mga damu-damu na yan, mga bulaklak yan eh. They, they, don't worry about, about the storms. Kasi na, nasa storm sila yan eh. They don't worry about the rainy days. They don't worry about the sunny day uh, or summer or winter, burning or flood. May, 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 mga, may mga panahon na sila yung mga sunog-sunog yan eh. But they don't care about that. Amen? God take good care of them all. Amen? Sunod. Para matapos na tayo. Mabilis lang to. Niwala kayo? Pangatlo na. Haha. <laughs> Alam niyo naman si Pastor, three pointer lang. Kaya sigurado pang pinali na to, pang huli na to. Amen. Okay. Sunod. Ito. Ha? Little Cony. Wild rabbit 'yan. Basahin na nga natin ang prob ang Proverbs chapter 30. 24 to 27 at 28. There be poor things which are little upon the earth, but they are exceeding wise. Gusto niyo maging wise? Learn from this little, little, kwa na ito, uh, animals na ito. Animals ba yan sila? O oh, ano yan? Hindi naman insecto mga ito eh. Okay? Nice kung tingnan niyo ito. These are little, but they are exceeding wise. Ready na kayo? Okay. Next. Basahin mo yan. The ants are a people not strong. Hindi sila marakas. Yet, they prepare their meat in the summer. Okay. Next, conis. Yan ang retail rabbit. Are but a feeble pox. Hindi defenseless sila. Hindi kaya nila ipagtanggol ang sarili nila. Yet, make their, they their houses in the rocks. 27. The locust. They have no king. Yung balang. Yung, yung dami-daming mga, ano yan? Tipak. Tipaklong ba? Hindi yata eh. Tipaklong, tama no? Okay. Walang king. Pero pag sila ay lumipad, kuyog. Amen. Yet they go forth all of them by bands. Amen. Okay. So yan. May isa pang verse. May isa pang verse. Ano yung isang verse pa? 104 verse 18. Ano sabi? 104 verse 18 Psalms. The, the high hills are a refuge for the wild goats and the rocks for the conies. Okay? Yun ang kanilang taguan, yung kanilang bahay. Amen? Now, balik tayo doon mga kapatid, isa-isay natin. This little creature never roams around or wanders around without a shelter. Okay? Now, they, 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 mayroon itong mga bagay na itong mga kapatid ay mga, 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 itong mga mga, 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 mga animals na ito ay hindi po yan wandering away. Na wala silang mapuntahan hindi sila kung saan pupunta at parang lagalag. Hindi gano'n eh. They know where to go home. Know, para bagang na naalala ko yung kwan eh, habang ginagawa ko ito, yung, yung mga gansa ni brother kwan, basko. nayan pag gusto lumabas, di uras eh, lalabas sila lahat. Eh, kuyo, eh. Pagkatapos, pag time ng uwi, uwi sila lahat. Instinct lang. Di uras din. Bakit po? Yun ang kanilang life eh. Nandu na yun Nasa na, na nasa kanilang na eh, uh, ah pag pag ah uh, jeans parang ganun ba yun? Okay? Ha? Huh? stop So, now these are little but it's seeding wise. Tingnan muna natin isa. Isa. Ant. Not strong. Pero anong makakuha nating lesson? Maagap. Hindi sila nakokot na na walang walang impo kasi talagang diligent 'yan, nagtatrabaho 'yan. Pero makikita mo yung hindi mo na pagdating na ng rainy season, hindi na nagtatrabaho sa kanya. Oo, hindi na nag-iimbak 'yan, nakatago na 'yan. Ano pa? They are not strong, pero alam ba ninyo na ang pinaka-strongest insect ay an? Bakit po? Pag sila magdala ng kanilang dadalhin Ilang times, seven times yata, sa kanilang katawan, kaya niyang buhatin. Ikaw, katawan mo lang ay, hindi mo mabuhat-buhat eh. <laughs> Sobrang mong bigat. Di mas mahina ka kaysaan? Kasi ang bigat ng ant, seven times, kaya niyang dalhin. So natin, week Learn. Oo nga no. Bihira, strong ito, hindi ito. Tapos yung decision, hindi pa tumpik-tumpik. Mabihira. Yan ang characteristic niya. Sana matuto tayo dyan. They are wise eh. Next. Conis, people and weak. Yan ang sabi. Yung mga rabbit, wala silang ibang protection. Pero pag sila po, ay naka, na, feel nila na mayroong danger. Alam niyo kung anong ginagawa nila? Anong ginagawa? tatakbo ng napakabilis, tatakbo ng napakabilis hanggang sila'y makapunta doon sa kanilang lungga. Ha, pag nakarating na sa kanilang lungga, maniwala kayo, hindi nyo na, hindi nyo na mahuhuli. Tama, hindi. Bakit? Because their houses, was their, their halls are their protections. Yun lang ang kanilang safe ground eh. Amen? Kaya, they may be weak. They may be people. Pero, mayroon silang nirarirayan. Mayroon silang inaasahan. Mayroon silang you know, tinatakbuhan. Ano? Yung rocks. Pakilig kayo Learn the lesson. We have our rock. Yun ang tinatakbuhan dapat natin. Hindi tayo kung saan takbo ng takbo ng takbo ng silong ng silong, kung saan saan. Sa rock tayo dapat. Yun ang ating Panginoon kahit dumating man yung storms na yan, ay pambihira pag nasa rock ka nakakanlong, ay pambihira. Matiba yan, hindi matitinag yan. Amen? Pambihira. Oh, next. Locos. Tingnan nyo yung locos. They go by bands. Anong principles ang tinuturo ng locos? They are in harmony. They are in unity. Okay. They have initiative without a leader or a ruler commanding them but they go by bunch together. Ang ganda eh. Kung ito matutuhan lang ng tao, hindi magulo. Hello? Nandiyan na nakaupo yung leader. Sundin na wari natin. Kaysa reklamo ka ng reklamo. Salungat ka ng salungat. Hindi mo tutulungan dahil hindi mo kapartibo. Hindi ba nakakabuisit? Amen. Amen. Kaya kung sa bahay, halimbawa, sa organization, o oh, nandyan yung boss, nandyan, kahit na imperfect pa yan, sundin ka lang kasi subordinate ka eh. So, of course, sinasabi mo yung side mo kung nagiging unjust, unjust siya. Pero mga kapatid, sa tahanan, sundin na lang. Para wala nang gulo. Hello? Amen? Yan yung mga kwa na yan. Mga, ito pa, last, pang-apat, spiders. Ano ang karakteristik ng spiders? Tingnan niyo po ito. Sabi nga, in the palace, the spiders are in the palace. Nakita ka nga ng mga spiders sa palasyo, no? Sa malaking building may spiders. Mapambihira. Nandiyan ang kanilang presensya. Doon sa mga iliganting lugar. Gusto nyong maghanap ng mga spiders? Oh? Pag kayo nakapasok sa malalaking building, tumingin kayo sa taas, marami. Totoo hindi? Marami. Hindi nawawala yan. Pero ano yan? They are living in the palace of the king. Biro mo? Ano yan? Consistency. Alam niyo mga kapatid ko sa pananampalataya, kaya ang Diyos naglagay ng mga ganyan para ating kapulutan ng aral at hindi... They, do they worry? No. Bakit po? Because that is our example. For us, that as we journey in this life, hindi dapat talaga ang mga Kristiyano mapagkitaan ng mahina ang kalooban na nagwo-worry tungkol sa kinabukasan, nagwo-worry sa kanyang pagkain, nagwo-worry sa kanyang pangailangan, nagwo-worry sa kanyang mga mga pananamit. Kaya, bakit po? Kaya nga tinuturo yung pagiging kontento eh. Kaya kung kontento ka, pasalamat ka talaga. Kaya doon papasok yung in everything give thanks. Amen. Doon papasok yung yung uh, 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 ikaw ay tao na laging everyday pag bumuka ang iyong mata at buhay ka pa at sasabihin Lord thank you po thank you po sa pag-alaga niyo sa amin sa buong gabi. Amen. Bakit po? Kasi mahal tayo ng Diyos eh. Pero yun usually ang nagwawala, nawawala tayo sa focus. So let us learn from these little creatures and be wise. Amen. Aha. Uh ha? -huh? Uh -huh? Okay, ngayon, mga minamahal ko, nais kong tapusin ito. Okay? Let us, let us look for verse number 30. 30, I think, and 31. Yan na ang pinaka... Okay, 30 muna. Ang sabi sa verse 30, Wherefore, if God so clothed the grass of the field, which today is, and tomorrow is cast into the oven, Shall he not much more clothe you, O ye of little faith? Amen? Wherefore, Therefore ulit, 31, Take no thought, Nanasabi na, Huwag na. ka nang mag-worry mag pa, Saying what ye shall eat, Or what ye shall drink, Or wherewithal shall we be clothed? Inisa-isa na, Because alam ng ating Ama sa Langit, alam niya ang pangailangan ng unbeliever, pero mas alam niya ang pangangailangan natin. Verse 32. Yun ang hinahanap ng mga unbeliever. Pero anong sabi ng Panginoon? Ito trabaho natin. Verse 33. But, what? Put God first. Yun lang kasimple. Prioritize God. Make God the center of your life. Make God The, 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 the Lord and the controller of your life. Wala kang problema kung ano ang magiging mga needs mo araw-araw because trabaho niya. Ang sabi niya, lahat yan, idadagdag ko sa inyo. How? If you put me first. If you prioritize me. Wala kang problema sa pangangailangan mo. Pangako sa'yo. Pwede ba magsinungaling si God? Hindi. Therefore, mga kapatid, ano sabi niya, unahin mo lang ako. Lahat ng bagay na yan, lahat ng hinahangad mo, ay idadagdag sa'yo. Kaya sabi niya, take therefore no thought for tomorrow. Di ba ang mga bayarin natin, lagi tomorrow. Pagbigay sa'yo ng bills, bibigyan ka pa ng bukas. Wherefore, take no thought for tomorrow. Kasama, kasama dyan yung bills. Kasama dyan yung pagkain mo at pangangailangan mo sa kinabukasan. Ang liwanag eh. Take therefore no thought on the morrow. Why? For the morrow shall take thought for the things of itself. Huwag mong problemahin na yung bukas. May nakalaan na ang Diyos para sa bukas. In fact, sa totoo lang, kung kayo may mga imbak dyan, kung sa pagkain, o ano paman, at may mga damit pa kayo na hindi pa kupas at hindi pa sira, ibang mga damit nyo ay hindi nyo pa nagagamit. Kung mayroong kayong ganyan sa bahay, hindi na, need, hindi na kailangan problemahin pa. Kaya sabi niya, take no thought for tomorrow. Bakit? Kung mayroon kang mga babayarin para bukas, ang bukas na yan, may nakalaan si God para dyan. Amen ba? Kaya dapat, hindi tayo mabilis sumanda dahil sa kawari ng wari. Tingnan niyo mukha niyo sa salamin. Tingnan niyo sa kapatid nyo. Kapatid, tingnan mo nga. Ano ba? Halatado bang nag-wari ako? Tingnan, tingnan mo nga. Amen? Pag tayo worry ng worry, na insulto si God. Kaya, hayaan mo na yan. Ang kinabukasan may appropriate na dealing si God. Ang asikasuhin mo ay ano? Ang sa kasalukuyan, sabi nga nila, ang nakaraan is a learning. Ang kasalukuyan is a gift. Ang kinabukasan is our anticipation. So anong gagawin natin? Ngayon tayo nabubuhay ngayon. Anong gagawin natin? Ligalo ng Diyos, enjoyin muna. mo na. Baka hindi ka na makarating sa bukas. Oh. Kaysa ispend spend mo doon sa bagay na halakal, nag-nagangamba nag, na, nagangamba na ha, iba sa inyo na na. At hanggang later, ang nervyos na naging sakit na. Later, masisiraan ka ng bait sa nervyos mong nervyos. Bakit ganon? Cause ng anxieties and worries yun eh. The most, the, the, the very peaceful people dapat in this world, number one, tayo. Tayo dapat ang pinaka peaceful na tao. Ikaw dapat bilang mananampalataya. We have the word of God eh. Amen? Amen. Oh, Tapos sabi niya, sufficient unto the day is the evil. Oh, mangyayari at mangyayari. Mama na mahal ko sa pananampalataya sa umagang ito. Sinishare ko sa itong ang mensaheng ito dahil nais ko na tayong lahat will dwell in the assurance of God sa ating mga pangangailangan, sa ating mga situations. Let us dwell on the promise of God. At let us not worry upon our situations. Ang ating isip, ang ating puso, ipokus na natin sa Panginoon. Dahil nyo ang paraan that we can live peacefully, we can enjoy our life. Amen? Because nandiyan naman si God eh. Sagot ni God ang lahat ng pangangailangan natin. At kung aking isipin mula noon hanggang ngayon, hindi pa nagkulang si God sa pangangailangan. Hindi nagkulang ang Diyos sa pangangailangan ko at pangangailangan ng pamilya ko. Hindi nagkulang ang Diyos sa pangangailangan ng simbahang ito. Hindi nagkulang ang Diyos sa pangangailangan mo. Kasi nakarating pa tayo lahat sa ganito. Amen ba, mga kapatid ko? So ano? We will worry about the future? No way. We will worry about the situations? No way. Why? Let us learn. In my conclusion ito, ha? Huh? we are not much more better than they we are. Do we have little faith? Maybe. Pag you are so much affected by your situations, and you are so much affected and you are worrying so much about your needs, ang ibig sabihin yan, ha, hindi mo tinitake si God seriously. Therefore, take no thought for your life, sabi na ni God. Take therefore no thought for the Why? We are much, much better than all of those comparison. Kami na mahal ko sa pananampalataya, iiwanan ko sa inyo ang ito at iiwanan ko sa inyo na sana pakinabangan nyo at makita natin na iiba ang ating pananaw sa ating mga sitwasyon. Hindi tayo tao. Na total, Sagot na ni God, kaya hindi na ako magtatrabaho. Hindi ha? Total, ang Diyos na ako na na i-provide ang aking lahat ng pangailangan. So magpapatay patay na lang ako. Mawala, magpakatamad-tamad na lang ako. Ay, hindi naman ganyan. Hindi yan tinuturo. Ang tinuturo ay ito. Unahin mo siya. May trabaho ka. May trabaho ako. Pag i-priority natin ang Panginoon, lahat ng needs natin. Tapos yan. Trabaho niya kasi yan. Sagot niya yan. Ang malungkot ay ito. Pinapriority natin ang ibang bagay, pero siya hindi. Ang failure natin ay ito. Hindi natin nauuna ang Panginoon. Kaya dahil sa hindi na nauuna, sige, kayod tayo ng kayod ng kayod. Hindi masamang kumayod. Pero siguraduhin mo na hindi mo binayulate yung kanyang prinsipyo na ano, gawin mo akong sentro ng iyong buhay. Gawin mo akong una sa iyong buhay at ako ang bahala. Lahat idadagdag ko sa iyo. Pangako. Pangako sa iyo. Idadagdag ko. Basta't ito lang. Unahin mo ako sa buhay mo. Unahin mo ako sa paglilingkod mo. Ipupulpil ko ang pangako ko sa iyo. Gawin mo ang party mo. Tumayo tayong lahat. Bow our heads. Close our eyes. As we finish our service ngayong umaga, tanungin ko kayo. Tanungin ko kayo. Ang tanong ay ito. Will you consider God? He knows your needs. He knows our situation. He knows na nasa pandemya. He knows na tayo nag adjust He knows na ang mga business is down. He knows everything. Will you trust Him? you put Him first? Will you not worry? Pinagbabawal niya ang pag worry Pinagbabawal niya ang ating woriness about clothing's about shelter. Pinagbabawal niya na tayo mag-iisip tungkol sa ating pangangailangan dahil siya ang may akda diyan, siya ang magtatrabaho diyan. Amen. Siya ang nagpo-provide dyan. The little animals don't worry about their shelter. The little lilies do not worry about their clothings. The little birds do not worry about their food. Why we should worry as Christian? We should not Kaya, kung sa umagang ito narinig mo ang mensaheng ito, at ikaw ay kristyano na sumat so much poko sa pangangailangan mo, worry ka so much. 'di ba? Nailapit mo sa Panginoon. Sabi mo, Panginoon, salamat po sa mensahe. I will just want to live a peaceful life. Gusto ko Una kayo sa buhay ko. Kayo hari. Kayo masunod. At pag inuna ko, hindi ako mag-worry kung anong kinabukasan. If the Lord had spoken to your heart, the message was a blessing to you, you come dito sa altar. Mag-prayer kayo. Mag-pray kayo. Anong winu-worry nyo? Lahat ng winu-worry nyo, lahat ng mga bigatin nyo, dalhin nyo dyan sa altar. Come on. Sabihin nyo sa Panginoon, Panginoon ito po ang worry ko. Ito po ang problema ko. Ito po ang needs ko. Please, relieve me, release me from all this worriness that I have. Nagsabi na siya, don't worry. Pag ikay nag-worry pa at nagbabothered sa iyo yan so much, tandaan niyo to. Ang Diyos ay hindi natutuwa sa iyo. Panalangin nyo mga trabaho nyo. Panalangin nyo mga businesses nyo. Panalangin nyo how God works, But He will work. Put Him first. Make Him the center of your dreams and your goals. At nangako siya lahat ng bagay, idadagdag ko sa tamang panahon, sa tamang oras. Hindi siya avoiding hindi siya nagtatrabahong delay. Hindi siya magkukulang. Amang Banaldakilang Diyos, I pray and I hope na ang minsaheng ngayong umaga with all the examples, with all the processing, with all the methodology that you are showing upon each and every one of your children will make us be more confident and be more peaceful that we can enjoy this life regardless of our situations because kayo ang una, kayo ang hari, kayo ang sentro ng buhay namin. Patnubayan nyo ang bawat isa sa amin that we can live this place peacefully recognizing that we have a God who is in the throne and in control of everything. Bless all of us and Lord, we will entrust every concern, every every cares. We will cast all our cares and and, and to you Panginoon sa inyong paanan and we will be released from all of this load and burdens that we are carrying. Kiniklaim ko po ang inyong pangako na imimit ang lahat ng needs in your right, right time. Upayakin na langin in Jesus' name and all the people say, Amen and Amen.